Hello mga Yiniens, magandang gabi. Nga pala, DCB TV. Please don't forget to subscribe yung channel. Please don't forget to share photo para mapin sa video niya upload ko. Kami yan sa vlog na ngayong gabi kasi birthday ni mama ko. 70th birthday ni mama ko ngayon. Hindi ko man siya nakapiti ngayon. I-celebrate natin. Maglulugaw tayo, lugaw dito sa Biwon. Okay mga Yiniens, just keep on watching. Ngayon siya tabing dagat sa may Baywalk. Yan mga yan. Ngayon doon tayo doon tayo maglulugaw. O may lugawan diyan tayo maglulugaw. Yan yan, katabi niya yung yung Wish to Bar Cafe above sea level. And dito naman yan, may maliit na lugawan diyan tayo maglulugaw banda. Para may yan. Dito sa tabing dagat. Sa may Baywalk. Ngayon so dito sa may Baywalk. Yes, pala medyo hangin din mga Indians. Yes, paano dito? Happy birthday pala kay mama ko. Salamat ma sa sa pag-aalaga niyo sa amin magkakapatid. Salamat. At din niyo kami pinabayaan. Salamat din daw ni Papa. Happy 70th birthday ma. Happy 70th birthday. Dito tayo sa tabing dagat kasi celebrate din yung birthday mo. Doon tayo kakain sa may dyan dyan sa may lugaw dyan. May lugawan dyan. Tabi niya yung above sea level. Dito sa may Baywalk. Binmali. Tara na, mga Inyans. Kaya na tayo ng lugaw. Go to heaven. Magkano yung go to heaven nyo? Isang order. Dito tayo sa go to heaven. Ayan, dito lang banda. Maglulugaw. Hindi, kakainin ko na lang dito. Ayan. Dito tayo sa Go to Heaven. Ito sila. Yan yan, mga subscriber ko yan salamat sa inyo. Andito kayo. Yan. Okay. Andito sa Go to Heaven, no? Ito yung Go to Heaven ng Go to Heaven. Okay, kain na po tayo. Yes, kain na po tayo. Dito sa Go to Heaven, no? Hindi ko akalain na dito pala sila yung mga kaibigan ko sa tabing dagat. Andito sila. Kumakain din pala sila kaya nagkita-kita kami dito. Ayan si ate, si ate. Yan. Ayan. Yan sila. Nagkita-kita kami dito kaya shoutout sa kanila. Okay? Ayan mga Indians, maraming salamat sa panonood and God bless you everyone. More power, sana nasa mabuti kayong kalagayan. And okay, sa mama ko happy birthday, happy 70th birthday. Okay, hello, bye bye.